We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Pag-iwan, nakasal, De La Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Sinirang yun. Bahala na kayo. Yan for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong back. Magandang hapon, basketball fans. Good day at magandang hapon. We are in our day 6 ng ating Ako Bicol Cup Sorsogon. Siyempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. We're about to witness a quality match between Donsol versus Magallanes sa ating triple header ngayong araw na to. And again, the name is Wadi John Bachiller. Kasama si Coach Paul Sepe. Magandang hapon sa'yo, Coach. Magandang hapon, Wadi. And magandang hapon din po sa lahat ng ating manonood. No? Kanina, napakagandang laban yung unang game natin, Kasiguran versus Castilla. And trailing yung Kasiguran, partner, pero nanalo pa. No? Pero this second game is napakaganda din. Very much din tong dalawang kupunan na ito from District 1, Donsol versus Magallanes. So wag na natin patagalin, no? Ibato na natin to sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. Kami nagbabalik sa ating Day 6, labanang Donsol versus Magallanes dito sa Basha Auditorium sa probinsya ng Sorsogon. And magandang hapon ulit sa inyo. And Coach, magandang hapon sa iyo. Yes, magandang hapon, Wadi. So napakaganda ang laban nito, no? Napaka-match. But these two teams coming from a loss. Itong Donsol lost to Pilar on their last outing and Magallanes also lost to Castilla. So parehong walang panalo. Tingnan natin kung sino magkakaroon ngayong laban na ito. Tama ka dyan. Must win situation pagdating dito sa both teams dahil alam naman natin mahirap mabaon sa ilalim ng ating team standings. Yan na. The first shot is courtesy of number 77 na si Ruel Apuya. Misses the 3-point bomb. Yes, partner. Ito si Ruel Apuya, partner. Babantayan natin to sa 3-pointer, no? Grabe ang shooting nito, percentage ni Apuya. So tingnan natin kung ano mako-contribute niya dito sa Magallanes team, partner. Yes, tama ka dyan. And pakaabangan din natin to. The leading scorer
of the last outing ng Donsol is si Sir Leonel Barde, who Yes, partner. I guess 30 plus points siya during the last outing. So talagang heavily guarded sigurado to. Ayan na si Nopre with the steal. Ayan na si Tipones, the high flying guard using the left hand. As early as first quarter, pinapakitaan si Kuya Alex ni Dennis Tipones, partner. Grabe, partner, tong Tipones, partner. Actually, nung last game nila, medyo mabagal yung pick-up nito ni Tipones when it comes to kanyang contribution sa Team Dulsol, no? But ngayon, partner, napakaaga and one play for Tipones. Yes, very aggressive kaagad itong si Tipones, napansin ko. And yun lang nga, medyo nakulangan lang sa oras nung last Yes. game. And for sure, he will bounce back. And missing the free throw, bonus free throw is itong si Dennis Tipones. And right now the score is 2-0 with 9 minutes and 14 seconds remaining. Saba gives the ball sa ilalim dito kay Adino. And we are now tied 2 apiece with 9 minutes exactly sa ating first quarter. Good find on the part of Saba, partner, on that play. Ayan na si Bardi, in and out. Grabe heat check, partner. Oo. Dito sa high scoring guard ng Donsol na si Leonel Barde. Actually, partner, on their last outing, 26 big points ito, si Barde, partner. 26 big points and do it all guy, partner. Last game na we've covered the last game of Donsol, talagang kayod Marino. Oo. Itong si Sir Barde. Yan na sa ilalim, what a shot. Number 27 na si Alexis Ajero. Nopre din is one of the scorers. Ayan na, jab step. Tipones. Medyo di maganda spacing na Donsol on Yes, that partner. sequence, kaya medyo nakulong sila doon at muntik na maagawan ng bola. 16 seconds to shoot. Magdamit with a 3-point shot. No good. Saba for 3. And nahuli itong si number 77 na si Roel Apuya with a pushing foul. And now Dennis Tipones is manning the point for Donsol. Swings the ball to Barde. Tipones. Gandang ball movement, partner. Yes. Nitong Donsol, I've noticed tama ngayon, medyo nag-adjust sila dahil partner, nung nakaraan napansin mo, nagkakanya-kanya. So, Yes. it's a good sign pagdating dito sa Donsol. Talagang all the players are touching the ball. Yes, partner. Yun lang ang kailangan nilang gawin, no? Yung kanina nga napansin natin, the spacing is medyo napaka evident na talagang pag gano'n yung spacing nila, walang mangyayari Yes, doon sa kanilang offense. But gano'n, nakabawi dito sa last sequence na ito, napakagandang ball movement and nahanap ni Barde si Nopre sa ilalim. Yes, yun nga partner, talaga yung spacing kanina, talagang kita natin dahil hindi maganda. So, nag-adjust sila and right now, the score is 3-2. A low-scoring ball game. What an eye-in-the-sky play! Number 21 na si Gravoso gives ball to his partner na si Ajero Alexis with the eye-in-the-sky play. Dantero fakes for 3, shoots the 3. Grabe. What a shot by Renzo Lantero. Yung confidence ng batang ito ay talagang medyo umuusad and is attacking the lane. Back-to-back buckets for the native of Malabog, Daraga Albay, Renzo Lantero. And partner, nung last game niya, talagang nung first half, talagang medyo kulang pa sa pinapakita itong si Lantero. But ngayon, partner, as early as this quarter. And ayun na nga, sabi ko nga, itong si Apuya with that kind of 3-point, talagang kaya niyang ipasok yan, partner. Yes, pansin mo, ang kanyang tira, very, hindi siya talagang babantayan, very orthodox, pero talagang pumapasok. And si Barde, attacks, drops it up, nakakuha ni Lantero. Banging bodies in mid-air. No good. Barge with the fake. Medyo nagmadali. Magdamit. Binigay kay Barde. Slow start pagdating dito. Ayan na naman. Sorry, miss, partner. Shot clock is at 13. Tipones with a long bomb. Bang! Ayun na.
That's the first 3-pointer of Dennis Tipones. At medyo maalat pa ito si Barre dito sa ating first quarter. Yes, medyo struggling. Same din during his first game. Yun na nga, partner. Apuya is waxing hot as early as first quarter. Second 3-pointer of Apuya, partner. At ito si Apuya, average 33.3% on the 3-point country. So, Yes. A bad pass by Tipones. Yun na nga, partner. Napakataas na 33.3% ang pinapakita ni si Ana. Kaya na naman. Pero na-anticipate ni Magdamit. Chris Mark ang bola and we have an early timeout dito na itatawag ng Dunsol. So timeout dito ang mga taga Dunsol. Ito, partner, nung last game nila talagang medyo nahirapan sila against Pilar on that game, partner. The final score is 81-98. Panalo doon ng Pilar kontra dito sa mga taga Donsol. Itong taga Donsol, partner, as a team, they average 36.4 on the field goal percentage. So medyo maganda ang pinapakita, but again, ito din na Magallanes, partner. Almost identical ito. So sabi ko nga, kaya nga match na match, no? With the 35.7 on field goal average as a team. So yan ang titingnan natin, partner, kung sino talaga makakaungos ngayong hapon dito sa dalawang kupunan na ito na wala pa rin panalo dito sa ating liga. Yes, yun nga, tama. And talaga, this game is a must-win situation for both teams dahil nga, sabi ko kanina, mahirap talagang mabaon sa ilalim ng ating standings. And right now, we are back sa ating laro. The score is 11-10. Lamang po ng isang puntos ang Dunsol. Yan na. Oh my God, partner. Joel Apuya hits his third 3-pointer of the ball game. Yes, third 3-pointer. Third 3-pointer dun sa 4 na tira, partner. So tingnan mo na mga average na yan. Lantero tries to answer back. Misses the shot. Christopher Gravoso grabs the board. Binigay. Apuya again using the glass. Ayaw ng malapitan. Adino misses again. Yan na si Tipones. Ginugulo ng 3 defenders. Nakuha ni Gravoso ang bola. Saba, pinigay dito sa ilalim. Andiyan na ang aking paboritong player, si J.R. Isubal. Ayan na si Zol Lantero. Nopre for 3, short. Medyo nag-struggle dito ang Magallanes to get back sa ating possession. Ahero with a fake. Drops it up to number 14. Grabe si Adino. Pansin ko, partner, talagang ikot-ikot lang nung si Adino. Yes, partner. So yun ang talagang ginagawa nito ever since nung kanilang first game, partner, no? So again, medyo nag-struggle nung early goings ng ating but again, a 3-pointer from Dennis Tipones. That's the second 3-pointer of Dennis Tipones on the game. Kaya nga, masabi natin medyo struggling din itong mga taga Magallanes ng early goings, but ngayon, medyo they're starting to pick up their game. Yes, yun na nga. Talagang Dennis Tipones is very happy that he has, kumbaga, sabi nga talaga, you should earn your minutes, and right now, partner, talagang binibigyan niya ng, ayun na nga, nabati ko, pinalitan tuloy. And yun na nga, a very reliable coming off the bench now is a number 12, si Tagum Jr., who is a spark doon sa last game nila. Talagang, yung pagpasok niya nung third quarter, na sunod-sunod na puntos, partner. If I'm not mistaken, 8 big points na ang nabigay nito ni Tagum on that third quarter. yan na si Tagum attacking, skip and hop. Yun na nga, partner, and now he is in the free throw line. Very aggressive ang bata to, partner. Pag nakakita ng bakal talaga, tira lang. Parang aking kaibigan na si Michael Asiado na laging nanonood at nagsusubaybay sa ating liga. Magandang hapon sa inyo, Sir Michael Asiado. And si Mac Villanueva. Ang init ng panahon daw at ang init ng laro. Magandang hapon sa iyo, kagawad Mac Villanueva of Buraguis. And si Prime Ricky Reynosa sa Taguig over there. Magandang hapon. And
Yun na nga, salamat pala sa salamat sa bigay ng aking kaibigan na si Mike Altavano sa Chachoys na binigay niya. Maraming salamat po. Matikman nga to. Bossing, salamat sa pagsuporta. And Ahero sa ilalim. No good. Renzo with the board. Nauna si Barde. Swinerte pa part. Ow! Sorry, miss. On Bard. Point blank layup, partner. Nagulat siya. Pati siya nagulat dun sa tira niya eh. And good outlet sana binigay ni Renzo Altero that possession. Nevertheless, the score is 14-15 in favor of Magallanes. And right now, meron tayong report galing sa ating courtside reporter na si Miss Regina. Miss Regine, magandang hapon sa'yo. Lalaban ng buong puso para sa Magallanes. Coach Jen at Coach Paul, ito ang sinabi ni Coach Michael ng Team Magallanes. Last time, they had an upset game kontra Team Castilla. Sinabi ni Coach Michael na isa sa dahilan ng kanyang pagkatalo ay ang hindi nasunod na game plan dahil sa pagsasarili ng laro ng kanyang players. Pero ngayon ay dadalhin nila ang laro sa bilis at sa kanilang pinalakas na depensa. Yan muna ang update mula dito sa courtside. Balik sa inyo, Coach Jen at Coach Paul. Yan na nga. Maraming salamat, Miss Regine. And another turnover committed by Magallanes. Yan na si Barde. Pinalitan. Ito na si Bon Harabejo. And with 3 minutes and 18 seconds remaining sa ating laro, ayan na si Tagum. Swings the ball dito kay Alim. Isa din to partner si Nico Alim who isa sa mga spark ng Team Donsol. Ayan na si Alim. Crosses over. Sayang nun. Ayan na Tagum again. Fall away jumper. No good. Ana grabs the board. Ahero is flying, challenging. Grabe din talaga lumipad tong si Ahero, partner. So Ahero on their last game. 16 big points, partner, for this guy. Nagulat ako, partner. Sumabay si JR Rizubal. Tumalon. Yun na nga. And Ahero, Alexis is now in the free throw line. So we have a timeout dito sa Team Magallanes. Yan, mga pinasok na din ngayong kanilang mga bench player for both teams, no? Itong team ng Donsol, partner, yung bench points scoring nila on their last game, 27 big points. And for Team Magallanes naman, bench points scoring 31 big points, partner, para Yes. dito. So malaki ang naitutulong ng mga bench players at itong Team Magallanes dito sa kanila. And kung maganda ay pakita din nito dito sa game na ito, for sure may pag-asa silang manalo dito sa game na ito. Yes, tama ka dyan. Talaga napakalaking pag-asa if magtuloy-tuloy ang magandang pinapakita nitong Magallanes. Siyempre, yun na nga yung bench scoring nila. Talagang dapat tuloy-tuloy. So, right now, Alexis Ahero is in the free throw line. Sinks the first one. And syempre ang ating Ako Bicol Cup Sorsogon na hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List katabang na kasurog pa, and syempre si Congressman Jill Bongalon for supporting these athletes dito sa Bicolandia. So yun, partner. And also pasalamatan din natin, partner, si Governor Boboy Hamor. Yes. And also the Mayor of Casiguran, Maria Mines Hamor. Maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta sa Ako Bicol Cup. Tinatago, muntik na naman maka-score. Ayan na si Andes. Whoa! Marticio gives the ball to JR, but nahuli ang pasa ni Rizubal. Ayan na si Ahero. Ahero flies! Grabe, partner talaga. Tiningnan niya pa doon si Arabejo, no? Sige na, sumakay ka na sa akin. Huwag ka lang malikot. And now the lead is up to 3 points pagdating dito sa Magallanes. Alim, muntik na mabitawan ng bola. Binigay kay Harbeo sa gitna.
Kicks it out to Arizobal. Shot clock is at 10. Tagum is open. Tagum with the spin. Drop pass Marticio sa ilalim. No good. Nakuha ni Andes ang bola. Apuya for 3. No good. Oh! Skying high is Tagum. Kala ko papasok na naman yung 3-pointer ni Apuya, partner. Open na open. That's a good shot on the part of Apuya, partner. Yes, yun na nga. If you open, take it. Tagum. Spin. Binangga si Ana. Grabe, partner. That's the third point of Tagum on this game. Marticio intercepts the pass. Harabeo outlets to Tagum. Tagum stops and pop. Bang! Grabe yung energy talaga nitong batang to, partner, no? So that's the fifth point of Junior Tagum on this game. Yes, Ena. Ahero sa ilalim. No good. Alim crashing the boards. Outlets to Tagum. Binigay dito kay Marticio and scores! Grabe, partner. Bench scoring din itong Oo, partner. Dunsol right now, and all of the players na nasa loob ng Dunsol are coming off the bench. So talagang magandang boost o magandang naipapakita ng mga players coming off the bench. Ayan na si Ahero. Shot clock is at 8. A bad pass ang binigay nitong si number 26 na si Eldrin Andes that causes a turnover. And right now the score is 22-19 with 8.7 seconds remaining sa ating first quarter. Parang hindi alam ni Tagum na patapos ng oras. Marticio attacks, floater, and that ends our first quarter with a score of 22-19 in favor of Dunsol. Equal first quarter pagdating dito Yes. sa dalawang teams na ito. When it comes to energy, partner, and when it comes to their execution, halos pantay lang. Buti nakahabol dito itong mga taga Dunsol on the last minute of the quarter. Courtesy of the Junior Tagum, and ito si Jensel Dave Marticio, partner. So itong mga bench players din itong Dunsol. So again, maalat pa itong si Barde, partner, dito sa laro natin. But again, sabi nga natin yung kahapon, talaga pag shooter talaga hindi mo din talaga pwedeng iwanan. Yes. Kasi anytime pwedeng pumutok at pwedeng mag-init yan. So the part naman of Magallanes, maganda pinapakita nitong mga first unit, itong starters nila on the likes of Ahero and Apuya. Apuya, tatlong 3-pointer na, partner. He started the scoring pagdating dito sa Magallanes with those 3-pointers nga, tatlong 3-pointers. So abangan natin if magtutuloy-tuloy ba o talagang mag-a-adjust na itong Dunsol pagdating dito kay Roel Apuya. Yes, partner. So yun na, ang hinahanap din natin dito, sabi nga hindi pa evident, no, yung bench scoring nitong Team Magallanes. That's why medyo they're down dito sa larong ito. Kasi medyo malakas din itong mga bench player nitong Magallanes, partner. At napakasisipag din. Yes, tama ka dyan. Especially itong si Alexis Ahero, who is a workhorse, partner. Ayan na sa ating screen si Alexis Ahero. Talagang he is flying all over the place. Kaya ayan na, shoutout down kay Voltaire Israel. Magandang hapon kay Miss Lara Jacob. Magandang hapon din. And kay James Jaime Sineta, magandang hapon. Kay Kaloy, maray na hapon sa imo, John Rick, shoutout, and salamat sa pagsuporta. And pasadahan ko din, partner, itong ating mga leading scorer sa ating dalawang kupunan on that last quarter. Dennis Tapones with 8 points. At sa kabila naman, yun nga, itong si Roel Apuya with 9 points. Grabe, 8 points na pala itong si Adino. Attacking, Francisco using the glass. No good. Ana. Akala ko si Ana, iba pala. Si Hantik, number 3. So that's a foul on Francisco on that last sequence of Team Dunsol. Yan na. Si Saba.
with the offensive foul, medyo he forced the situation right there. So natawagan niya ng turnover. Itong That's the first personal foul of Saba, partner. Pero ito rin, partner, si Saba, no? Strict shooter din to. Pag iniwan mo din to sa labas, talagang naisisink niya yung 3-pointer na yan. So tingnan natin ang magiging contribution niya all throughout this game. yan na si Tagum. Corner 3. Air balls it. Yan na si Saba. Drops it up to Adino. And powering his way for 2. Grabe, medyo similar ang katawan nitong number 15 and number 14. Oo. Isama mo na rin tong si Monty Calvo. Ito si Monty Calvo din, no? Talagang napakalalapad din itong mga batang to. So, gano'n na lang. Lamang na, partner, ang Yes. Magallanes. Yan na si Barde, finally. Ito ang ayaw na mangyari. Oo. Dapat ng Magallanes is to guard this. Meron kagad blocking foul na tinawag kay Francisco. Yun na nga, mabalik tayo kay Leonel Barde. Ayaw natin na mag-init itong player na ito on the side of Magallanes. Talagang mahirap i-stop kasi he can take those shots outside, and especially kaya niya rin sumalaksak sa loob. And sa di niyo po nakakaalam, itong player na ito ay champion sa Kamsur League for Team Kamaligan. Ayun na naman yung dalawang player ng Dunsol. Ito si Tagum Intipones. Monty Calvo attacking. Grabe, I'd like this guy. Very aggressive from the start of the second quarter. Talagang if he has the ball, talagang ratrat kung ratrat. Yes, At right now he's in the free throw line. And right now, meron tayong report galing sa ating courtside reporter na si Miss Cassandra. Miss Cassandra, take it away. Ayon sa head coach ng Team Donsol, hindi man nila nakuha ang panalo sa una nilang laro, hindi naman sila magpapahuli ngayong araw. Kailangan lang nilang higpitan ang kanilang depensa at opensa. Isa puso ng mga players ang tinuro sa kanila during their practices. Kasalukuyan namang hindi nagkakalayo ang scores ng dalawang kupunan, kaya kailangan nilang pag-aralang mabuti ang galaw ng Team Magallanes to come up with the most effective strategy to dominate the hardcourt. Yan muna, latest. Back to the panel. Yes, maraming salamat po. Yun na nga, turnover was committed by Sol Llantero. Bumangga sa pader, partner. Yes, partner. So, yun na nga. Traveling violation. So, ito. Tingnan natin kung ano ang gagawin ng mga taga-Magallanes dito sa sequence na ito, partner. Ayan na si Saba. Missing the long 3. Tipones. Yun na nga. Is called for steps. Medyo kikil pa, partner, talaga. Alam mo yung mga player na gano'n, pag mga traveling na ganyan, may naiisip na silang gawin eh. Wala pa yung bola sa kanila. Kitang-kita mo, partner, sa mukha ni Tipones nung natawagan siya ng violation. Talagang, yan na si Saba. Misses the shot. Huli doon. Si Alim, partner. Sa ilalim. Warning for resentment of a call. Itong si number 91 na si Cedric Francisco. Yun na nga, si Francisco is pinalitan ni JR Arizobal to add muscle pagdating dito sa mga high-flying forwards ng Magallanes. And pinasok na ulit itong si number 27 na si Alexis Ahero. That's a foul. Yes, partner. Very obvious talagang foul. Itong kung makikita natin, partner, itong mga forward at bigs nitong nitong Magallanes, medyo katamtaman lang yung mga height, pero kung tumalon, partner, yes. Yun ang napansin ko din. Talagang siguro, kasi partner, if I'm not mistaken, itong Magallanes, this is a coastal area, no? Kasi yung sand, nakakatulong yun when it Yes, comes to tama. leaping ability, no? So, and maganda din yung mga mga beach dyan sa oo, kasi Magallanes. napunta na ako dyan, partner, dahil ang aking kaibigan na si Harlan Carrascal
ay taga dyan. Ito may nakita ako, number 30 na si RG Carrascal. I guess, sigurado naman akong relative to. So, Oo. magandang hapon dyan sa Carrascal family sa Magallanes, Sorsogon. 2 free throws ang Menintis. And sa Yun na naman, tingnan mo partner. Talagang nangingibabaw itong mga guards at bigs nitong Team Magallanes dito. ayan na si Tipones crossing the half-court line. Ayan, naka-zone defense ngayon ang Magallanes. Lantero, top of the key, swings the ball to Barde. Medyo maalat pa talaga. And number 27, Ahero, grabs the board. Ayan na si Saba, pero nandyan ang isang high-flying na si Dennis Tipones. Lantero is in a rush. Lantero hesitates, his favorite move. No good. Alim crashing the boards and scores for 2. Grabe, overdose. Big boys ditong Magallanes. Scoring is Nico Alim. That's the first 2 points of Nico Alim on this game, partner. Ayan na si Barde. Is in a rush. Barde making sure na hindi na magbibintis ang kanyang layup na yon. Ayan na si John Saba, defended by Leonel Barde. Oh! Tiningnan pa! Sayang. A good move, partner. Siguro, partner, kung di niya tinignan sabay pag tinira agad ba, I guess pwede pumasok Medyo pa. napagod doon sa Hesi at saka crossover eh. Ayan na si Barde, sabi ni Barde, making sure na he hits his 2 points. Yan Lantero, top of the key, kicks it out. Tipones swings the ball. Tipones, step back. No good. JR hits Alim for 3. Kaboom! That's long too. That's long too, partner. That is a long 2. Nabinitawan nito si Nico Alim. Medyo nagkakahiyaan si Barde sa ilalim. Ay sa ibabaw. Tipones with a spin. So dito, 10 na partner. Itong abante, itong mga taga-Donsol dito sa ating second quarter. Yes. Tama ka dyan. And another turnover ni Tipones. I guess yun na nga ang instructions ng mga coaches natin na every time talagang if you crash the boards, give the ball to the point guard talaga. Buti na lang kung nandyan si Renzo Lantero kasi minsan nag-big guard din Yes. ito eh. Ayan na. Again is Barde. All alone with an easy layup. 7 puntos mula dito kay Yunel Barde. Na member din ng ating mga kapulisan. Yes. Partner. Yes, yan na si number 77 na si Roel Apuya. Powering his way in. And he was hacked. And now he's in the free throw line. Yes, babalik tayo kay Sir Barde as a member of Philippine National Police. Magandang hapon po sa inyong mga kapulisan. And syempre ang aking kaibigan na si Eduardo Red Jr. na nanonood. Magandang gabi sa hapon sa sir. And kay Chaggy Arienda, magandang hapon din po sa inyo. Ayan na si Apuya with his 10th point of the ball game. Yes, partner. Apuya is now in double digits, partner. Grabe. Hindi mo lang mapapansin, very workhorse. At pagdating sa offense, talagang very steady din itong si Roel Apuya. Pasok din yung ikalawang free throw nito ni Apuya. At talagang si Renzo Lantero ang nagpo-point dito, partner, for Team Donsol. Yes, so medyo sanay sa dyan. Mintes ang tira ni Nopre. And yun na nga si Barde nautakan. And I guess he is now in the free throw line. Partner, di ko alam, pero if si Barde na tumitira sa labas, parang he reminds me of James Yap pag tumitira, partner. Yes. Talagang very steady pagdating sa labas, and syempre kaya din sumalaksak. Yun na nga, partner. James Yap nga. James Yap na James Yap. At pasok yung ikalawang free throw nito ni Barde. 9 na puntos mula dito kay Barde dito sa ating laro. Ayan na si Apuya na naman. But air ball
on that shot, partner. Itong si Roel Apuya. Medyo minadali niya, partner, yung Yes. tira na yon. Yes, tama ka dyan. And we would like to acknowledge our Municipal Councilor of Magallanes na si Roy Carrascal and Ruben Conda. And magandang hapon po. And siyempre ang Municipal Councilor of Dunsol na si Tanang Abetria. Maraming salamat po sa panonood at pagsuporta. Ayan na si Andes, nabitawan ng bola. Barde against Gravoso. No good again. Andyan si JR. Alim for 3. In and out. Muntik na. Basta magandang match up yon, partner. Itong si Gravoso and Yes. Barde kasi hindi to. Magkakilala to, partner, kasi during the college days, itong si Barde played for NCF. Ito naman si Gravoso played for STI Naga. Ay, talaga, partner. Oo. Talagang naglaro pala. And they are no strangers to each other. Kaya talagang alam nila kung anong mga kalibre nila. So kita mo yon, talagang well defended doon si Barde. Kaya Kaya alam niya kung paano. ayan na si Llantero manning the point. Gives the ball to Nopre. Barde attacks. One-legged shot, no good. Number 14. With the putback, itong si Giancarlo Nopre. Apuya swings the ball dito kay Gravoso. Humihingi ng pick. Andes. Apuya. Block by Llantero. Bounce pass kay Gravoso. And Nopre rather pala, gandang pasa partner ni Renzo Llantero on that sequence. And nevertheless, itong si Nopre will be in the free throw line to shoot two. Good recognition on the part of Llantero on Nopre. So yun ang, partner, ang dapat nilang gawin, no? Kasi medyo kailangan nilang counterin yung transition na ginagawa ng Magallanes. So dapat sa kabila, ganun din siguro ang gawin nitong mga taga Dunsol. So that's a good recognition on the part of Llantero. Yes, And a good block, partner, tama bago ka yung dyan. pasa na yun. Yun na nga partner, ay good block sana. Ay, good block nga ang binigay ni Llantero and wonderful pass that led to Nopre kaso na foul and now he's in the free throw line. Nopre 50-50 sa ating free throw line. And this gives the ball to Apuya Ruel. Shot clock set 18. Andes against Barde. Apuya defended well by Llantero. Gravoso attacks. Binangga nitong si Marticio Barter pero hindi natinag. Tingnan natin, partner, kung may adjustments ba dito sa opensa nitong Magallanes, because itong taga Donsol are now playing a man-to-man defense dito, partner. Titingnan natin kung may maiko-call ba silang magandang play dito for Team Magallanes. Yes, I guess yun na nga, dapat yung adjustments talaga medyo nagre-react agad. Yan si Gravoso. Sinks the first free throw. A veteran point guard, partner. Oo, veteran point guard yan, partner. And nakakampi pa yan ni Ken Pilapil, partner, sa STI Naga. Ay talagang this guy pala is a experienced point guard. Yan na si Llantero. Gandang rebound sana. Medyo sabi niya, nagre-reklamo siya na tinulak daw siya. Another substitution. Nilabas si Barde para pagpahingin in replace of Harabejo. Andes, set shot, 3. No good. Llantero again. Grabbing the board. Grabe, partner. Talagang kayod marino itong si Llantero right now. And that is a good sign because they are up by a 11-point lead with 3 minutes and 10 seconds remaining. Yes, partner. So ito na, si Tagum naman ang nag-point dito for Team Dunsol. Yan na si Saba. Fishing a foul. Kala ko tatawagan ng offensive foul pero nevertheless he is now in the free throw line to shoot 2. And now Saba sinks the first free throw and now
The lead is only 10 points with 2 minutes and 55 seconds remaining and sa ating first half. And batiin ko ang ating buting commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera na magandang hapon. Bossing, magandang hapon. And si Boss Ino, magandang hapon din sa inyo. And si Boss Russell, magandang hapon. I heard she's coming sa ating laro mamaya. So magandang hapon sa inyo mga boss. Yes, magandang hapon po. And that's that's the first point on Saba dito sa larong ito. And si Tagum, Marticio attacks using the left hand and scores. Mayroon ng 4 points itong si Marticio coming off the bench dito sa larong ito, partner. Yan na si Saba attacking. What a pass, pero there is number 14 na si Ginopre blocking the shot. A good block, partner, Yes, kasi partner. sure 2 points na sana yon on the part of Dino Regel. Ayan, partner, good drop pass, but hindi napansin at nakita ni Adino, kaya nasapal siya. Shot clock is at 15. Natisod ng number 8. Penalty na to, partner. So, Yes. so that's 2 shots from Ahero Alexis. Pasok yung una, partner. So itong Magallanes, they average 57.9% on the free throw line. So tingnan natin kung papasok pa itong ikalawang free throw nito ni Ahero. So Mentis. Ahero saving the ball, but Llantero secures the possession with exactly 2 minutes and 19 seconds remaining sa ating laro. Llantero doing the point guard chores. Swings the ball to Harabejo for 3. No good again. Tagum. Grabe talaga si Tagum magbigay ng extra possession dito pagdating sa Dunsol. He's crashing the boards even though he is the smallest guy on the floor. Talagang yung puso niya napakalaki to grab those rebounds. Yun nga, sabi ko may mga player talagang ganyan eh. Parang may magnet sa bola. Yes, partner. He reminds me of Justin Melton talaga, partner. Ang liit pero talagang kung tumalon, grabe. Pero yan na si Tagum. Sinks the first free throw. Di kaya partner sa buhok yan. Baka sa buhok yan talaga. The afros. Napaka-afro. And the second free throw. Tingnan natin kung makakapasok. Ayan na, sinks the second one. So 9 points na dito si Junior Tagum on this game, partner. And of course, itong Team Donsol averages 51.6% on the free throw line, partner. And napakagandang ayan na si John Saba, defended by Magdamit. Saba with a Pinoy step, pero huli ni Renzo Llantero ang bola. Grabe, partner, nakalusot na sana pero inabangan pa rin ni Renzo. Bareda, binigyan ng pick ni Ana. Swings the ball to Ahero. Ahero, skip, hop. Challenge by Llantero, block. Good defense ni Renzo Llantero. Yan na si Tagum with a fast break layup. Grabe si Draymond Llantero, partner, ang kanyang idol, partner. Yes. Para sa kalaban ng lahat, si Draymond Green. Ayan na si Ana, attacking the baseline. Ana attacks. No good, but there is Ahero. No good again. Nopre. Outlets to Llantero. Against Saba. Blocking foul na binigay. Itong si number 15, si John Saba. Yun ang mabalik tayo, ang idol nitong si Renzo Llantero. Si Draymond Green, and he speaks with his game, partner. Yung aggressiveness. Yung passing skills. And also the trash talking. Kilala ko kasi itong player na to na si Renzo Llantero, but nevertheless he provides leadership, partner, kung nakikita mo dito sa bench nila. Oo. So talagang malaking bagay. Ito yung kanina, yung good block nito ni Nopre kay Adino.
Ayan na yung huling sapal ni Draymond Lantero. At ito yung layup ni Junior Tagum, partner, na mayroon ng 11 points dito sa ating laro, partner. Grabe, partner, coming off the bench, 11 points, it's a no joke. So talagang makaabangan natin kung ano ang magiging adjustments itong Magallanes in this situation. So as you can see, the bench of Team Magallanes. Even though they are ahead, up, kalalamangan sila ng Donsol. All smiles pa rin. Good positive energy ang meron itong mga taga Magallanes right now. And I guess yan na, they're listening to their coach. That is a good sign of a good team, partner. Oo, partner. So right now, the score is 33-47. 14-point lead, Yes, partner. So, a 14-point lead po. very manageable. Kasi Donsol. mayroon pa tayong isang half dito. And 1 minute and 13 seconds po remaining on the second quarter. And Lantero is in the free throw line. And he will shoot 2. And i-shoutout ko ang aking mga anak na si Franco Miguel and Juan Carlos, was in the sidelines watching and enjoying the game. Thank you. And si Lantero makes the second free throw. And now the lead is up to 15 points with 1 minute and 10 seconds remaining sa ating first half. Apuya lobs it up to Saba. Shot clock is at 12. Ahero flies. Tingnan mo naman, partner, yung banggaan sa taas. At sumali pa to si Junior Tagum, partner. Partner, natulala ako at hindi nakapagsalita ang that sequence dahil nakita ko lumipad itong si Ahero, and ganun din itong si Tagum. And right now nakita ko nag-signal ang ating mga referees na double foul. Pero yung nasobra sa aggressiveness yung dalawa, partner. There's an L play. Saba missing the shot. Ahero. Sayang ng partner. Point blank miss dito. Medyo pagod na rin siguro si Ahero. But still he is fighting to grab those boards. Partner, ako mapapansin mo, yun talaga kasi ang play nila. Yung point is talagang yung direction is dun sa backdoor na lob pass, partner, kay Ahero. Tama. And siguro tries o 4 na beses siya nang ginagawa yung mga ganon. And yun nga, good pass sana ni Lantero, but nahuli ni Air Ahero. Air Ahero. Air Ahero. Ang maraming salamat po kay Miss Joey sa pa-burger. Magandang hapon po, Miss Joey. So, pasok yung una free throw ni Lantero. Yes, I guess Lantero is one of the leading scorers. And Dito on the side of the Donsol. second one. So, that's the 11 point for Linson Lantero dito sa larong ito. Yes, yan na, 27 seconds remaining. Apuya with a long bomb. No good. Rebound, nakuha. Harabeo is ahead. Bounce it off to Tagum with the left hand, partner. Ayun na naman. 13 points, partner. Coming off the bench. Oo, coming off the bench. Yan na si Saba. Ana attacks. His first point of the ball game. 1.8 seconds. Harabejo with a Hail Mary shot. No good. And what an exciting first half, partner, ang pinakita sa atin ng both teams. Yes, partner. So, but again, ito nga, sabi nga natin, the score is 52-35, partner. So, titingnan natin, pagkakabawi ba itong mga taga Magallanes coming to the third quarter and the fourth quarter. So, dyan lamang po kayo at magbabalik po kami para sa second half ng game between Donsol and Magallanes. We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again!
Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeemed himself. Panginoon, nakasal De La Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Sinirang yun. Bahala na kayo. Yeah, for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang dito sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang dito sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat.
Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na kasurug. We beat them by almost half. Delada, launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. De La Cruz! What up? Yes, yes! It is last minute na kanyang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Kailan yun? Bahala na kayo. Yan for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. We beat them by almost half. Delada, launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. De La Cruz! What up? Yes, yes! It is last minute na kanyang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap
Tabak Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Shot for three. Come on! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Yes, kami nagbabalik laban ng Donsol versus Magallanes. What an exciting first half. Medyo nakaungos ng konti ang Donsol and yun na nga, heading Donsol is Renzo Lantero and coming off the bench si Junior Tagum scoring 14 points apiece. Yes, partner. So, ayan na nga. Medyo nakalamang dito ang mga taga-Donsol. Yun nga, sabi mo, partner, ito si Junior Tago, mayroon ng 14 points coming off the bench, no? At sa kabila naman, the only bright light for Team Magallanes is si Roel Apuya, partner. So, pansinin natin, during the first half, partner, Team Donsol with 57.1% on field goal average. And sa kabila naman, ito Magallanes, 33.3 field goal on the average, partner. Pero ito, partner, yung kapansin-pansin dito, yung bench players, partner, yung bench points for Team Donsol, 23 big points. Ay, at grabe. sa kabila, Magallanes, 6 lang. Yes, ayan na. Number 3, bagong pasok. Itong si Antic Albert, misses the shot. Medyo hindi maganda ang ginawa ni Renzo on that sequence. Ayan na, Apuya for 3. No good. Arizubal and Ajeres battling, but possession mapupunta dito sa Donsol squad. Okay, ito naman, partner, pansinin ko lang, no, itong nakaraan quarter, mas inaalagaan itong mga taga Donsol, partner, ang bola with just 11 na turnover, 7 turnover, at sa kabila 11 turnover. At ayun na nga, again, 3-pointer coming from Yunel Barde. Yes. I can see it in his eyes talaga, partner, talaga. Ikalawa para kay Barde, partner. Yes, ikalawa, and he wants to win this ball game dahil alam na napakaganda ng outing niya during the first game, but talo. Yan again si Barde. Same, different spot, pero same result. Itong back-to-back 3-pointers ang binitawan ni Barde. Bajero, jackknives, misses the shot, and foul ang binigay nitong si Fritzel Lopez. Grabe, napakahirap na tira yon coming from Ahero, partner. Talagang hindi pinapadali ang buhay niya dito nitong mga taga Donsol, partner, kasi alam nilang high flyer talaga ito, no? Yes, and si So Lantero. Bounce pass dito kay Erzubal. Barde with 2 defenders, partner. He is feeling it. Ika-4, partner. Mula dito kay Barde. And his third 3-pointer the dito 3-point country sa kanyang third quarter, partner. And si Apuya. Ayun na, medyo maalat na itong si And Apuya, partner. medyo inaalat talaga. Ayan na si Nopre. Sol Lantero misses the shot, but
Nahuli si Nahuli si Apuya. Akala ko partner talaga i-kick out pa ni Zo dito kay Sir Barde, but I hope to take the shot, but this is not a good sign. Yung lamang po ng Donsol is now whopping, so talagang kailangan ng timeout nitong Magallanes. Yes, partner. So ayun na nga. Tumayo out na itong Magallanes kasi ito na, nagpa-file up na itong kalamangan nitong mga taga Donsol dito. Yes, courtesy of Junior Barde with 4 3-pointers dito lang, partner, sa third quarter. Okay, so yun nga ang sinasabi nga natin dito. Mahihirapan itong mga taga Magallanes pag ganyan ang mangyari, partner, dito sa larong ito. So kailangan mag-adjust na sila when it comes to defense. And siguro, partner, itao na nila Yes. itong si Barde, partner. Tama ka dyan. During the last 3-pointer na binitawan niya dito sa left side of the corner, talagang over 2 defenders, partner, pero walang kaaling-aling. Nothing but the bottom of the net. And right now, JR Rizubal bounces to Alim, nakanakaw, partner, itong Donsol. And hawa-hawa na, partner, pagdating sa opensa dito sa Donsol. And meron tayong report kay Miss Regine Bue. Miss Regine, take it away. Hindi nakikinig at kanya-kanyang diskarte. Coach Jen at Coach Paul, ito ang nakikitang dahilan ni Coach Michael kung kaya medyo nadidihado ang Team Magallanes. Now that we are on our second half time, nalalamangan man ay hindi pinanghihinaan ng loob ang koponan. Team Magallanes are eager to win this fight. Ibabalik nila ang first quarter na game plan kung saan ay mas palalakasin pa nila lalo ang depensa. Yan muna ang lighters dito sa courtside. Back to the paddle. Yes, maraming salamat. Yun na nga, medyo may instruction si Coach. Medyo galit na siguro dahil hindi nakikinig at nagkakanya-kanya siguro itong Magallanes. And right now, yun na nga, dapat mag-umpisa muna sila sa magandang depensa. And I guess limit their turnovers right now. And kaka-turnover lang nila, partner. Yun nga, partner. Yun nga, very evident kasi, partner, yung tama yung sinabi ng coach nitong Magallanes. No? That's why medyo lumulobo itong kalamangan itong mga taga-Donsol because of that kind of play, partner. Kasi sabi nga natin, basketball is a team play, partner. Yes, tama ka dyan. Hindi pwedeng dalawa, isang tao lang ang magdadala. It's lagi yang team play palagi when it comes to offense and defense. Sabi nga ng ng aming mentor, partner, sa basketball mayroong 10 hands. Yung 10 hands na yon, nakakahawak yon dapat ng bola, partner. Tama. So, yun ang sinasabi natin dito sa ating laro. So, hindi kakayanin ng isa, dalawang tao lang. So, dapat team effort. Yes, yan si Sol Llantero again. Swings the ball to Barde. Barde with the jump step. Kicks it out. Tagum. Alim for 3. No good. Rebound ni number 19 na si Barreda. Carrascal fakes. Carrascal with a jump step. Takes the 3. No good. Llantero crashing the boards. Turnover. Carrascal hanging in midair, no good. But there is Ahero cleaning up the miss and scores for 2. Ayun, medyo, partner, dapat maraming ganon na puntos ang gagawin nito ni Ahero dito sa laro natin para makabalik sila, partner, dito sa laro natin. So titingnan natin kung may babawas pa ba niya itong kalamangan with this free throw. Yes, yan na si Ahero. Medyo minadali yung tira. At Barde collects the board. Yung si Llantero, defended by 2. Pinigay dito kay Rizubal. Si Tagum kanina pa tumatalon sa ilalim. And what a shot by Llantero, partner, using the glass. Barreda ginugulo ng dalawang nakaputi. Binigay dito kay Carrascal. Carrascal against the much taller Tagum. Gandang galaw pero misses. Yun na, huli ulit. Si Ruel Apuya pushing JR Rizubal. Moving box out, partner. Mga pang-veteranong galaw yun mga ganong itsura But nahuli siya doon ng ating mga referees. Ayan na si Barde, swings the ball. Barde open for 3. No good. Rizubal misses the shot. Medyo minadali. Ayan na si Adino.
That's the 8 points of Adino on this game, partner. So ayan, sana magtuloy-tuloy na ito for Magallanes. Tingnan natin. Sabi nga, magpo-focus sila sa defense. But ayun, easy yun for Renzo Llantero, partner. It's another 2 for him. He is very determined to give Donsol their first win sa ating liga. And yun na nga, Tagum, ginugulo si Carrascal. Shot clock sa 13. Bareda with the Alahoy na tira, misses. Ahero again. No good. Arizubal and Alim. Llantero is attacking the defense of Magallanes at will, partner. Grabe. So maganda recognition on the part of Team Donsol on every transition play na nangyayari, partner. So maganda to for Team Donsol ang nangyayari. And basket for Renzo Llantero. So ayan, partner. $13 points na itong si Renzo Llantero dito sa ating laro. Make that 14. Hindi. Mintes. At may naitawag na foul. That's on number 18. Itong si Alim. So that's 4th on Alim. Yes, bad sign. Yun na nga, pero talagang yung contribution naman ni Alim talaga once he is inserted in the lineup, talagang depensa. Ayan ang pinapahirapan itong si Apuya. Yun na, nakaagaw nga. And na-foul pa siya. But grabe, partner, to si Tagum. After receiving that ball, talagang gigil na gigil. He wants to score in the fast break, but yun na nga, na-foul ang kanyang partner. So penalty na ito mga taga Magallanes dito, partner, with 4 minutes and 55 seconds remaining dito sa ating laro. Yes, pinasok na sa Donsol si Harabejo and ito si Tipones. I guess ito na yung sinasabi natin na talagang they should be ready talaga pag ganitong papasok na ang mga coming off the bench talagang they have to contribute talaga para at least maganda ang coaches talagang nagugustuhan yung mga gandong klaseng players. Yes, partner. And also nakapagpahinga ng masyado itong mga starter nila. At pag pinasok yan, for sure, magko-contribute yan. So, tingnan natin anong gagawin dito ng mga taga Magallanes, partner. So, ayan na, si Air Ahero attacking the defense and sinubo na lang sa ring. Ayan na si Tagum, ginugulo ni number 19 na si Bareda. Gives the ball to Tipones. Tagum, top of the key tray. Kaboom! Grabe. May fan-based partner dito. Si Tagum. Yan na si Air Ahero attacking. No good. Rebound. Number 14 na si Adino. No good again, but Alim is crashing the boards. And medyo nanggigil na to, partner. That's Bareda. Bareda. Kasi hindi niya nakuha yung yung rebound. Kahit ako, partner, nagigil siya doon Kahit ako, partner, magigigil na talaga ako dahil but ito, partner, talaga yung sabi mo kaninang nagigil na si Junior Tagum ay mayroon ng 16 big points dito sa ating laro coming off the bench. Yes, tama ka dyan, coming off the bench, producing 16 points. And yun na nga, medyo pag-gewang-gewang itong si Alim. Right now, talagang quality minutes ang binibigay nito mga bench players ng Donsol. And yun na nga, pinagpahinga na ang kanilang leading scorer na si Llantero. Adino, medyo napalakas ang pasa. And signs of frustration na partner, nakikita ko sa mukha nila. Talagang gustong-gusto lang na humabol, pero talagang napakalakas at maganda ang pinapakita ng Donsol right now. And that's a bad pass coming from Adino. So ayan na, partner. 30 big points sa hinahabol na. Talagang nag-file up na itong kalamangan itong mga taga Donsol dito. Yan na si Harabejo.
Binigay dito kay Tipones. Swings the ball. Alim drops it up to Marticio and scores for 2. Andes momentarily loses the ball. Ayan na si Alim. Alim is chased. What a chase down, partner, sana. Pero wala ka nang hahanapin pa dito kay Ahero. Good defense but better offense on the part of Alim. Pero still, challenge doon, partner. Yes, partner. So yun ang titingnan natin dito talaga. Yung mga transition na yan. So turnover after turnover. Nagpa-file up for Team Magallanes dito sa larong ito, partner. So tingnan natin kung sino mag-step up, partner, dito for Team Magallanes on this 3 minutes and 37 seconds remaining sa ating third quarter. So that's another point, ha. Ayan na si Ahero, blocked by Tipones. Alim is ahead. Alim misses the shot. Same ball ang itatawag ng ating mga referee. And nakuha ni Francisco ang bola. Harabejo, corner tray. Tinaman ang butiki. Montecalvo is rushing. Montecalvo attacks. Grabe, partner, talaga to. Grabe yung control din, partner, talaga. Yes, partner, talagang alam naman natin malakas itong si Montecalvo. Pero ang maganda dun is talagang yung control niya sa katawan niya every time na umaatake siya sa paint. Alim, no good. Rebound, nakuha. Di Francisco, Marticio. Grabe, partner, yung mga tao. The oohs and the ahs on that sequence talagang si Marticio. Hupo sa ere using his left hand but misses the shot. But nevertheless, nasa free throw line siya to shoot 2. So, tingnan natin kung madadagdagan pa ba itong kalamangan itong mga taga-Dunsol dito, partner. And napansin ko, partner, talagang napakataas din ang percentage ng Dunsol when it comes to free throws. Oo, partner. Kaya every foul talaga, they make sure na nakakapasok nga kanyang mga tira. And syempre, maraming salamat po, partner, sa ating mga bossing, ang Ako Bicol Party List, headed by Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon. Salamat sa suporta na binibigay nyo. Speaking of free throws, partner, dito sa ating game, 66.7% itong mga taga-Dunsol dito sa ating laro on that last half kanina. So, pinapatuloy pa yan nitong mga players natin when it comes to free throws ng mga taga-Dunsol. Again, ayun, pasok din yon kay Tipones. So, itong si Tipones, partner, mayroon ng 8 points or 9 points dito sa ating laro. Yes, meron tayong clarification. Medyo sinita si Ana dahil inaapakan nata yung paa nitong si Harabejo. Ayun na nga. Nahuli si Ana. Na binigyan itong si Harabejo. Kanina pa sila, partner, nagbibigayan. Nahuli itong si Ana. And that is not a good gesture on the part of Ana. And we don't want to see this kind of play, partner, dito sa Ako Bicol. So tingnan natin kung ano ang maitatawag ng ating mga referee dito.
So may itinawag na technical on Team Donsol, partner. Oo, kasi nakita ko ang kanilang head coach na pumunta na dito sa bench ng Magallanes because nga hindi nila nagustuhan. Hindi niya nagustuhan yung sequence na yun. Sequence na yun na binigay na foul nitong si Ana. And Ruel Apuya will shoot free throws pero binawi muna at chinek muna ng ating mga referees kung ano magiging hatol on that sequence. Okay, so kinaklarify yan ng ating mga referees, partner. So again, ito partner, itong kalamangan kasi nitong mga taga Donsol, siguro may halong frustrations na din, partner, itong Team Magallanes. But again, titingnan natin kung ano magiging tawag dito ng ating mga official. But again, kanina may naitawag lang technical foul on the part of Team Donsol because of improper bench decorum. Tingnan natin to. Ayan na si Apuya. Sinks the first one. Lucky bounce, partner. And nakita ko ang ating courtside reporter na si Miss Mabel, partner, na pumunta doon sa bench ng so titingnan natin kung ano magiging so titingnan natin yan kung ano talaga ang magiging tawag. So there's a clear unsportsmanlike foul on the part of Francis Ana kasi bibigyan ng 2 free throws itong si Harabejo, partner, without jumper. So and he sinks the first one, and that's only the first point of Harabejo dito sa larong ito, partner. Yes, yun na nga. Si Harabejo. And babalik ang bola again sa Team Donsol. Mas medyo naalog, partner ng sequence ni Ana on that sequence. And nevertheless, the score is 81-46 lamang po ang Donsol. Ayan na si Tipones, sabi niya, hintay lang. Tipones binigay kay Harabejo. Marticio, shot clock 16, naagaw. Pero nakabalik ang possession. Andes is rushing. Binigay dito. Monte Calvo again. Ito na si Tipones, partner. So binayaan na lang ni Tipones na makascore kasi naman ito na, tingnan mo nga naman yung lamang, partner. Yes, tama dyan. 6 to shoot. Long tray, kaboom! Ayun na. After 4 consecutive shot dito ni Harabejo sa labas, partner, naka-sink in na siya ng 3-pointer. And binawi ni Ruel Apuya. Ika-4. And meron na naman tayong tinawag na violation dito. Ang bola mapupunta sa Magallanes, pero ito, magandang sign ito dito sa Magallanes dahil kahit lamang ng kalaban ng malaki, they are eager to habuli ng kalamangan, and that is a good sign, partner. Oo, yung never giving up attitude, partner. So makikita natin ito sa mga taga Magallanes. And of course, this is just the first quarter, no? Mayroon pa tayong isang quarter dito sa ating laro. But again, sabi nga natin, partner, maganda pinapakita nitong mga bench players, itong mga taga Donsol compared dito sa taga Magallanes. But sabi nga natin, titingnan natin kung ano magiging adjustments nitong mga taga Magallanes dito para makabalik sa ating laro, partner. Yes, tama ka dyan. And sigurado, partner, ang ating next game pala, partner, it's Sorsogon City versus Pilar, partner. Coming off a huge win itong Pilar, and si Sorsogon City trying to get their first win sa ating torneo. Natalo naman sila nung kanilang first outing against Kasiguran, partner, doon sa ating opening game. Kaya na si Magdamit attacking 3 defenders with the floater. First 2 points si Magdamit dito sa ating laro, partner. Yan na si Andes.
against Magdamit. Binigay dito sa ilalim. No good. Tipones grabs the board. Tipones with the no-look pass. Pati si Magdamit nagulat doon eh. Pati siya ng peke partner. Penalty na. So again, ito. Balik sa 35 points ang hinahabol nitong mga taga Magallanes dito, partner. And mintis yung unang free throw nito ni Magdamit. Ayan na si Magdamit. Sinks the last free throw. And now the score is 87-51. Lamang po ang Dunsol. Andes is rushing right now. Good pa sa ilalim pero sapal ni number 15 na si Arabejo. Ang tira ni Adino Rangel. And our shot clock is at 11 and our game clock is 50 seconds remaining sa ating ikatlong yugto. Labanang Dunsol versus Magallanes. Para sa ating mga late tuners partner, ang team Magallanes donning the purple and yellow jerseys, and samantalang ang Dunsol naman ang white and gray, pero si Tipones is not yet done. This is the big, good outing so far pagdating dito kay Dennis Tipones. Yes, partner. This is a 36-point lead. Ito mga taga Dunsol, partner. Medyo talagang gigil at hindi umaayon ang mga tawag dito sa team ng Magallanes. Yan na nga, the shot clock is off. Tipones swings the ball to Marticio. Arabeo is open, di nila nakita. Shot clock. Game clock is at 12. Tipones. Skip hop. Mintis. Marticio. Whoa, partner. That is the game story. Yes, partner. Ng ating laro. Kung gaano ini-enjoy ng Dunsol ang laro right now. Ganon din ang tira. Talagang lamang na lamang ang Dunsol right now, and abangan natin kung may adjustments pang gagawin itong Dunsol. The score is 91-53. Yes, partner. So yun na nga, lamang na lamang. And sabi nga natin, when it comes to scoring, partner, talagang nakisali itong mga bench players nitong Team Dunsol dito. Itong si Junior Tagong, partner, 16 big points ang kanyang na-contribute dito for Team Dunsol. Also itong si Marticio, partner, with 7 points. Itong si Harabejo with 4 points. Si Alim with 7 points also. So maganda ang pinapakita nitong mga bench player, partner. And of course, in the lights of Renzo Lantero and Lionel Barde. Si Marjon pala, kapatid. Who also played for Kamaligan. Also. Champion team. Shout out natin yung mga kaibigan natin sa Kamaligan. And of course, for Team Magallanes naman, medyo inaalad, partner. The only bright light for Team Magallanes is Hero and Apuya, partner. So, yes. Sabi nga natin, pag hindi talaga nagtulong-tulong at talagang magkanya-kanya itong mga players na ito, talagang medyo mahihirapan sila makabalik at manalo dito sa larong ito. So titingnan natin, partner, comes the fourth quarter kung may mga adjustments pang gagawin itong taga Magallanes para makabalik, or talagang i-enjoy na lang ng Dunsol at talagang mag-uwi na sila ng kanilang kauna-unahang panalo dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Yes, yan nga, partner. Talagang you can see in the faces of Dunsol, talaga they are very happy right now dahil nga lamang na lamang sila. And I've seen Barde will be inserted sa ating huling yugto together with Tago, Marticio, Magdamit, and si Renzo Lantero. And the side of Magallanes, si Saba, Apuya, Andes, Ahero, and Monte Calvo completing the 5 for Magallanes.
Na si Renzo, one-on-one against Apuya. Hesitates. Renzo attacks. His favorite shot. Misses. Saba loses the ball. Ayan na si Tagum. Tagum. Binigay kay Llantero. Waits for his teammates. Marticio. What a shot, partner! Grabe yung Pinoy step. Pinoy step na napasuntok ang ating bossing rider na si Iris. And for sure, nasa top 10 place. Yun, na si Kapuya binigay dito. Kay Saba misses the shot. And nanguna si Tagum but hindi binigay ni Barde ang bola. Ayan na, medyo may mismatch dito on the part of Apuya and Barde. Good move. Good move. Muntik na. Hindi ako nakapagsalita doon, partner. Dahil nga doon sa napakagandang in and out crossover dribble nitong si Lionel Barde. But hindi niya na-finish ang kanyang layup. And now, the score is 93-54. With 8 minutes and 35 seconds remaining sa ating huling yugto. Tagum, the skip and the hop using the glass. No good. But Rantero again is in the board. And shoots two. Ayun, may halong malas na din, partner, for Team Magallanes. Ayan na si Llantero attacking. Kicks it out, Harabejo. Barde against Ahero. Barde with the slow face, no good. Llantero bounces it out dito kay Ahero dahil two defenders defended him well. And ang bola pa rin mananatili dito sa mga nakaputi. So partner, kailangan ng sense of urgency dito for Team Magallanes. This is a 41 big point lead, partner, for Team Dulsol. And again, add that, make it 43 points. Grabe itong si Marticio, partner. Talagang he is a silent worker dahil he is very effective dito sa two-guard position ng Dulsol. He can defend, he can shoot, and he can slash. Yun ang kagandahan dito sa player na ito. At may 11 points na siya dito sa larong ito. Yes, coming off the bench. And yun na nga, a much-needed score ang binitawan itong si Ruel Apuya. Sabi mo nga, the lone bright spot pagdating dito. 17 points for Apuya, partner, on this game. Llantero attacks. Llantero. Humihingi ng foul itong si Sol Llantero, but sabi ng ating mga referees, all ball daw. Yan na si Harabejo, gives the ball to Marticio again. Crosses over. Tagum with the set shot. Bucket. Grabe, partner, itong si Tagum. Isa sa mga candidates natin for Kasurug Best Player of the Ball Game. Oh! Andes stealing the ball. And using the glass to shoot two. That's the 4th point of Andes on this game. But ito, partner, si Junior Tagum, partner, mayroon ng 18 points dito sa laro natin. Yan na si Barde. Medyo masikip ang pasa. Ayan na, isa din sa mga good contributions coming off the bench itong si Nico Alim, inserted again in the lineup and pinagpahinga na itong kanilang leading scorer na si Renzo Llantero. Good defense by Saba, muntik na makanakaw down of that play. And the shot clock is 13. Yes, partner. Medyo sabay kasi yung cut doon ni Marticio at ni Tagum eh. Montecalvo again is rushing. Montecalvo using his body again, partner. To ward off his defender and shooting two. Walong puntos dito para kay Montecalvo dito sa ating laro. Ayan na si Marticio. Gives the ball to Barde against two defenders, partner. And he is
Clearing out, Barde hesitates. Barde, step back jumper. Short. Bareda gives the ball to Saba. Saba with a behind the back fake. And layup. At ayun na nga, may report muna tayo kay Miss Cassandra. Cassandra, ano bang balita dyan sa courtside? We are now in the fourth and final quarter at tuluyan na ngang lumayo ang agwat ng scores ng Team Donsol laban sa Team Magallanes. Patuloy na pakikinig, pagtsatsaga at pagtutulungan ng bawat isa hanggang matapos ang laro upang makamit nila ang una nilang panalo. Yan muna ang latest, back to the panel. Yes, maraming salamat. Yun na nga. And after that sequence talaga, Tagum hits his 20 point of the ball game. Barde waits for his teammates. And talagang ginugulo nitong si number 19 na si Bareda RV, itong si Barde. At yun na nga. Palitan na dito, palitan na. With 5 minutes naman, it's safe to say talagang this is a very huge lead. So talagang 39-point lead, partner, for ito na yung magkakataon, partner, ng mga seldom used players. Yes, magkakataon na nila. Naipakita. And syempre, partner, we are live. Oo, partner. Kaya sabi ni Onofre, ako na bahala dyan, boss. Onofre, ako na bahala dyan. And yun na nga, partner, mabalik tayo doon. This is one big platform pagdating sa mga players natin. Oo, partner. Na to showcase their talents and na makita sa television. Yun na nga, yung mga lalo-lalo na yung mga batang players right now na pwede ma-scout. Yes, partner. And also, yun din yung mga veteran player na pwede pang maglaro. Nakakabalik sila dito, partner. Yes, sa ating mga commercial leagues talaga yan na si Tagum. Natapikan, nakuha ni Magdamit. Alim. Good crossover, partner. Ano pa ito, Alim? But of course, yung pinaka-main objective nito, partner, is to expose our Bicolano players para makita, hindi lang sa Pilipinas, but sa buong mundo, partner, na ayun, again. Tama ka dyan. Yun nga ang palagi sinasabi ng ating Commissioner Lloyd Rivera na talaga yung exposure na may bibigay natin sa mga players. Especially, sabi niya, yung high level of competition na talagang maiangat natin pagdating dito sa basketball sa Bicolandia. So maraming salamat talaga sa Ako Bicol Party List, kay Congressman Saldico, Congressman Jill Bongalon, maraming salamat po. Yan na si Arizubal with a behind the back dribble. Alim, fall away jumper. Nopre. Ahero bounces out. But Tagum. Oh! Tagum. What a pass dito. Showtime Donsol, partner. Enjoy na talaga sila dito, partner. Itong mga taga Donsol dito. With 3 minutes remaining on our game. So I think, partner, this is safe to say na ito mukhang magkakaroon na dito ng panalo. Itong mga taga Donsol after their loss on the game against Pilar. Yes, ano yan? Mintes ang tira nitong Magdamit has a chance to increase the lead, pero kudos pa rin dito kay lalo na kay Air Ahero. Yes, partner. Kumbaga since the start siya talaga yung nag-spearhead sa scoring pagdating dito sa Magallanes, and syempre yung panakanakang scoring din itong si Montecalvo coming off the bench, and good move ang pinakita ni Bareda RV kanina. Pero si Tagum, what a pass! And natawagan pa ng foul itong si John Saba. Mabalik tayo doon, partner. Yun na nga, isa din to si John Saba sa mga magandang pinakita sa Magallanes, but they came up short. And right now,
They will be at the bottom of our standings with 0-2. 0-2. And ito namang Dunsol will be a 1 win and 1 loss pagdating dito sa ating torneo. Yan, dinagdagan pa yan nito ni Magdamit. Kung Kalamangan with 2 minutes and 17 seconds remaining on our last and final quarter. Yes, missing the last free throw itong si Magdamit. Ayan na si Barreda behind the back dribble. Barreda attacking Arizobal, block. But again, nandun na naman partner ang aking kapatid na si Montecalvo. Nopre waits for his teammates. And now we are at the twilight zone ng ating huling yugto. Tagum is milking the clock. And is asking for a clear out partner. Ayan na si Tagum. Attacks. Natapikan ni Andes. Apuya. Barreda is ahead. With the fake. Undergoal stab. Shoots 2. Ayan na si Tagum. Kala ko hingi pa partner ng isolation. Tinignan na siya ng coach niya, partner. Nag-enjoy siya dito sa larong ito, partner. Ayan na si Nopre, top of the key 3. That is the story of our game. Talagang bumuhos ng opensa itong Team Dunsol over dito sa Magallanes. Yes, partner. Tingnan mo naman tong score na to, 111 compared to 74 with 59.7 remaining po sa ating laro. Again, mga kaibigan, this is a triple header. Mamaya po maglalaro after this game, Team Pilar versus City of Sorsogon. Yes, yun na, magandang bakbakan yan. Yung Sorsogon City coming off a loss. And yung Pilar naman, talagang coming off a win against dito sa Dunsol. Napakagandang laro yun, partner. Yes, partner. And yung players to watch out sa Team Pilar is, alam naman natin, si Salvacion, who is the top scorer ng ating huling laro. And si Tagum talaga, partner. This guy is a workhorse, partner. Talagang pansin ko, partner, coming off the bench, he is contributing well for the Team Dunsol. At dadagdagan pa niya yung 20 points niya dito. Tingnan natin. Wala pang penalty. Wala pang penalty. So, with 51 seconds, 51.4 seconds remaining on the fourth quarter. So, tingnan natin. Yes, partner, tama. Shoutout ko nga pala ang aking kaibigan, boss, na si Clinton Chan. Magandang hapon. And si boss Joshua Lee. Boss, magandang hapon. And ayan na si Tagum with the long 3. Misses the shot. Andes. You know yung Antira. But yan na nga. I guess uubusin na lang ng Dunsol ang oras. We are just waiting for the final score and the final buzzer. At yun na nga. I guess it's safe to say this is the first win of Team Dunsol in the hands of Magallanes. And yun na nga. Congratulations dito sa Team Dunsol. The score is 111 to 76. It could have been a different story kung talaga na-maintain nila na Magallanes yung laro nila during the first quarter. But yun na nga, yung adjustments ng Team Dunsol, talagang hugot sila ng mga players, and yung bench players talaga nila ang nag-contribute para sa kanila. Yes, partner. So yun nga, sabi nga natin, talaga ito in the lights of Morticio, Tagum, ito si Alim. So ito talaga yung mga players na nagdala dito. And of course, the likes of Renzo Llantero and Junel Barte, talagang given naman yun, partner, dito sa dalawang player na ito. Tama ka dyan. As you can see, the highlights ng ating laro. So, and si Tipones din, partner. Yes, partner, si Tipones. During the early part of the first quarter, scoring at will. And yun na nga, medyo nalabas niya na yung gigil niya on the last game. So talagang this kid is fun to watch
partner, I tell you. Yes, Dahil yung fan base sa Ligao City during that time na hindi siya pinasok, medyo nalungkot. But then again, yun na nga pinatunayan na ni Dennis Tipones na talagang he is a markman pagdating dito sa ating liga. Yan, may mga susunod pa tayong laro, of course. So talagang mapapakita pa nitong mga players natin yung kanilang galing dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. But first, partner, allow me to greet yung Back to Basic Basketball dyan sa Iriga City. Magandang gabi, magandang hapon. And the Avos Corporation basketball team who will compete sa NYBL Yes, on the 16th. So good luck sa inyo, Coach Big Boy Fortado, Coach Neil Villarreal, and Coach Iki Palacio. Shout out sa inyong lahat dyan. Pasensya na, hindi muna ako makakatulong sa team, but again, Si Coach Paul Sepe na ang bala sa snacks nyo pagbalik. But again, shout out sa inyo dyan sa Camarines mo. Yes, and yan, shout out ko rin ang aking mga kaibigan and brothers from Albay Basketball Community. Magandang hapon po sa inyo lahat, and syempre kay Chino Molano, yung bahay niya dito sa Sorsogon City sa Pangpang, malapit sa staff house natin. Balita ko, maghahanda daw siya ng pagkain para sa atin. And ang aking constituent sa Kawit East Washington Drive, magandang hapon po. And yun nga, partner, we are just waiting for the final kung sino ang magiging kasurog best player of the ball game. Pero marami tayong candidates, partner. Sobra. Yes, partner, marami. So, the likes of Junior Tagum, ito si Barde, si Lantero. And si Marticio din, partner. Marticio. Again, ito si Tipones din. So, titingnan natin yung sino ang ating and maraming players dito on the side of Donsol na talagang nakapag-contribute in double figure scoring. So, talagang it's a total team effort pagdating dito sa Donsol. Oo, partner. So, yun nga ang ating story of the game dito. Again, invite pa din namin kayo. Mayroon pa tayong third and last game. Yes, tama. Dito sa Basha. Napakaganda, partner. Bago-bago. Oo, Basha Auditorium dito sa Bacon, Sorsogon. So, labanang Pilar kontra City of Sorsogon. Mag-uuwi na ba ng panalo ang Sorsogon City or magtutuloy-tuloy, partner, ang panalo nitong mga taga-Pilar dito sa ating last game? Yes, yan nga, partner. Antayin natin ang ating kasurog best player of the ball game. And yun na nga, lumapit ang ating writer na si Iris. Magandang hapon sa sir. And nandito, nakita ko si Boss Ino Rivera. Yes. Is in the building right now watching the games and enjoying. Boss, magandang hapon po. And ang ating hardworking men of Infinity Media Broadcasting Network. Maraming salamat, headed by napatingin ang aking foging kaibigan na si Nico, na magandang hapon sa sir. Ang napakabait at napakabait na staff yan. And of course, si Boss Russell Oreta kanina, nandito, partner. nakita ko. Baka magpa-dinner yan. Kilala ko yan. Hello po, Boss Russell. And again, hintayin na lang natin yung ating magiging kasurog player of the game. Kagabi, partner, nasa bahay ako, pinanood yung kay partner. Grabe, partner. 13,000. 13,000. Almost 14,000. Almost 14,000 sabi ng ating iba ka talaga. Iba ka talaga, boss. Maraming salamat. Facebook, nakakataba ng puso, partner, pag nakita mo gano'n talaga ang pagtangkilik sa ating liga. Pero syempre, hindi naman to basta-basta. Kumbaga, pinagpapaguran din to. Yes, partner. From the staff, the crew, and mga bossing, headed syempre ni Boss Lloyd Rivera, and syempre ang Ako Bicol Party List, si Congressman Saldico, Congressman Jill Bongalon. Talagang they're very supportive pagdating dito sa ating liga. So right now, yes, partner. And also, pasalamatan din natin, partner, of course, yung province of Sorsogon, headed by their governor, Boboy Hamor. Napakabait na si Boboy Hamor. Also, the mayor of Kasiguran, kasi doon tayo nag-opening, partner, si Mayor Maria Mines Hamor. Maraming salamat po sa inyo. Grabe ang suporta ng LGU's, partner, dito sa mga players natin and sa kanilang mga munisipyo when it comes to basketball. Talaga, may mga nakikita ako, partner, na officials and politicians talaga na napakaaga nasa venue na para suportahan ang kanilang mga team dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. But again, partner, this is Coach Paul Sepe kasama si Wadi John Bachiller. At ito si Wadi, magbabalik ka pa mamaya for the third and last game. But again, ito, puntahan na natin ang ating kasurog player of the game kasama si Miss Danica Garcia. Danica.
Maraming salamat Coach Paul and Coach John. Nakamit na nga ng Team Dunsol ang kanilang kauna-unahang panalo kontra sa Team Magallanes. Kasama ko na rin ngayon ang kasurog player of the game natin na si Jancel Marticio who scored 17 points, 4 rebounds, 2 steals, and 3 assists. Hello sa iyo, magandang hapon Jancel. Sa mga preparation ninyo na ginawa bago magsimula ang Ako Bicol Cup Sorsogon, ano nga ba yung na-execute ninyo inside the court ngayong laban nyo kontra sa Team Magallanes? Running game lang at pass break, sabi ni Coach. Bilis lang, bilis ng bola, pasa, depensa, yun lang po. Ano pa ba yung mga dapat ninyong pag-aralan o pakaabangan pa ng mga manonood natin sa Team Dunsol? Go ahead. Depensa lang po, unang-una depensa. Tapos ang opensa, pangalawa na yun kasi pas mabuti ang unang depensa. Yan lang. Okay, ano ba, sino ba ang mga gusto mong batiin, yung lahat ng mga supporters ninyo? Go ahead, Jancel. Ang gusto kong batiin sa aking pamilya, kay Lola, sa mga barkada ko lang yan, si Nico Alim, sila Panok, yun na po. Ayan, maraming salamat. We're done na mga kasurog sa Game 2 ng ating Ako Bicol Cup Sorsogon. Live na live dito sa Bacon, Sorsogon. And syempre, dyan lamang kayo dahil susunod na ang ating Game 3 kontra sa Team Pilar versus City of Sorsogon. Manatiling nakatutok lamang sa aming mga Facebook pages. Sa Facebook page ni Rep Saldico, Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List at sa aming sa aming YouTube channel and TikTok account mga kasurog. Meron din kami at Ako Bicol Cup. Once again, this is Danica Garcia, your Ako Bicol Cup courtside reporter.